Hello guys, welcome to my YouTube channel, and today's video we're gonna make a Japanese Doteni. And this video we're gonna use a red miso. So keep on watching guys. Let's start mga kalalabs. First, kailangan nating hugasan lahat ng ating nabiling karne. At kailangan natin silang palambutin. Bumili din ako ng hormone at itong litid ng baka. Since na mahirap silang palambutin, kailangan kong gumamit nitong pressure cooker. At dito ko palalambutin ang ating mga nabiling hormone at litid ng baka. So, hugasan na natin. So, second step, I prepare scallion and ginger para ilagay ko doon sa ating papalambutin na hormone at baka. Yung mga nandyan sa atin sa Pilipinas, malamang hindi sila pamilyar sa ganitong pagkain. Ito ay tinatawag na konjaku. It's a kind of jelly that made of konjac potato. It's a very healthy Japanese food. Pagkatapos nating hugasan, kailangan lang natin i-slice ng maliliit itong konjaku at mamaya kailangan natin siyang pakuluan para matanggal ang langsa.
Mga kalalats, hugasan lang ulit natin siya at iset aside natin para ma-prepare na rin natin ang ating pinakuluan na litid ng baka at hormone. Okay na at malambot na ang ating pinakuluang litid ng baka at hormone. Tanggalin lang natin itong scallion at luya. Kailangan na po natin ngayon ilagay ang ating litid at hormone dito sa ating lalagyanan. Isunod na din natin dito ang ating nilinis na konnyaku. Maglagay din tayo ng grind ginger. Kailangan din po natin ng sugar. Mga 6 tablespoon ng sugar. Kailangan ko din po ng soy sauce. We just need 20 ml of soy sauce. We also need sake. I use 30 ml. Sunod ang ating mirin. I just use 20 ml. 20 ml na lang guys kasi gumamit na rin ako ng sugar. We also need water and I use 200 ml of water for this recipe. Set your fire into a medium heat and then mix all your ingredients. After this guys, we have to wait until it boils. Ayan, kumulo na siya. At optional lang po itong kombu. Kombu po ang tawag nila dyan para maging masarap ang kanilang doteni. At this point guys, pwede na nating ilagay ang ating red miso. Ayan, ilagay natin sa salaan. At haluin natin siya para maiwan yung mga hindi kailangan. At ito po yung hindi natin kailangan, kaya i-separate lang natin at itapon. After 15 to 20 minutes na pag-aantay, meron na po tayong doteni. Pag maglalagay po kayo ng miso mga lalabs, huwag nyo pong masyadong damihan kasi papait ang ating niluluto. Ayan, okay na. Tapos na nating lutuin ang ating doteni. Ito po ang Japanese doteni. Masarap! This is one of my favorite. So until here guys, thank you for watching.
If you love my videos, just click the subscribe button and the notification bell for more videos. また今度のビデオでよろしくお願いします。じゃあね。